Hello mga kulukoy, so ngayong araw pala ay dumating na ang pinakahihintay naming parcel. Ito ay playpen na para sa aming anak. Medyo may kamahalan talaga ito, kaya panoorin mo hanggang sa dulo para malaman mo ang presyo nito. Kaya bago ako magsimula na tayo. Intro. Ito pala ang araw na hinihintay namin. Hinihintay naming maubos ang aming pera kasi sa lahat ng parcel na in-order namin, ito ang medyo may kamahalan sa presyo. Pero kahit na mahal ang presyo, bibilhin pa rin namin ito para sa aming baby. Bago pala namin iset up yung playpen na binili namin, kailangan muna naming linisin upang makaset up kami ng maayos. Kaya wag nyo na lang sanang pansinin ang aming maliit na kubo kasi pinapatira lang muna kami dito sa may-ari dahil andun na siya sa Manila nag-aaral. Kaya habang hindi pa tapos ang bahay namin, dito muna kami nakikituloy. Pagkatapos naming nailabas yung cut tray, pinapawalisan ko muna sa aking partner para hindi dumikit yung mga abog-abog. Ewan ko ba kung ano ang Tagalog ng abog-abog. Maraming salamat pala sa seller nito kasi iningatan talaga nila yung parcel namin, pati na din sa delivery rider. Nung nabuksan ko na ito, ako ay nashock kasi hindi ko alam paano ito pagdudugtungin. Sobrang dami pa naman ang laman nito, kaya nalilibugan ang aking ulo. At buti naman meron din itong kasamang manual, kaya inistadihan ko talaga ito ng maigi. At nagpapatulong na din ako sa aking partner upang ako ay hindi na masyadong nahihirapan sa pag-install. Queen size pala ang sukat sa playpen na ito. At meron din namang iba't ibang sizes katulad ng single, double, queen size, king size at iba pa. Yung presyo nito nagkakahalaga ng 900 up to 2K plus. Itong queen size na playpen na nabili namin ay nagkakahalaga ng 1.5 kasama na din yung shipping fee, pero meron kaming voucher. Nakabili lang kami nito dahil hindi kami kasyang tatlo sa kama namin kasi yung mag-ina ko sa kama namin nakahiga tapos ako sa lapag lang, kaya bumili lang kami nito. Sa mga gustong bumili nito, ilalagay ko lang sa Yellow Basket ang link kung sa TikTok ka nanonood, pero kung sa Facebook naman ilalagay ko lang sa comment section yung link. Sulit na sulit talaga ang pera mo dito kasi pwede mong iwanan ang baby mo dito habang ikaw ay may ginagawa dahil yung steel niya meron ding foam kaya hindi mauuntog si baby dito. Sa 1.5 pesos mo meron din itong kasamang almost or more than 20 na bowl, yung mga bilog-bilog ba, at meron ding lalagyanan ng mga bola kung sakaling hindi na nilalaro ni baby yung mga bowl. At saka meron din itong kasamang parang ring niya para pwede din kayo maglaro ni baby dito, mag basket kayong dalawa dito, kaya sobrang sulit talaga. At saka meron din yung nakita nyo yung green, parang hawakan niya ni baby kapag siya ay hindi pa marunong magtayo o kapag siya ay hindi pa marunong maglakad. At ito